sync. Good morning mga brothers. Welcome to another episode of JESSIEBOY Motovlog. Tatagal-tagal din ng mga pag-vlog uli. Today is December 26. Merry Christmas mga brothers. Today pupunta ako ngayon sa Megamall. Tawid muna tayo sa kabila. So today mga brother, I'm going to Megamall. Kasi may titignan tayo dun sa Motoworld. Tsaka may bibilin pa akong damit para sa aming Christmas party. Alam mo naman mga Pinoy, di ba? Pag Pinoy talaga, pag malapit na, tsaka nakikilos. Bali, magkita-kita na rin naman kami ni CIC doon. So, konting gala-gala na rin siguro, kain. So, kamusta mga brothers? So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe JESSIEBOY Motovlog and hit the bell button para ma-notify kayo sa susunod na videos ko. Nung isang araw, sunod-sunod ng ulan. Buti na lang, December 24 ng gabi, nung sinasalubong natin ng Pasko, walang masyadong ulan. Kinabukasan na yung ulan na ulan. So yun nga, diretso muna tayo. Alam niyo mga brothers, parang nararamdaman niyo yung parang nawawala na yung spirit of Christmas, no? Naramdam niyo ba yun? Halos lahat ng tao nagtitipid. Di ba? Kasi yung mga nakaraang Christmas, masaya pa. Ngayon parang malungkot na eh. Masyado na malungkot. Doon sa amin, wala nga ako nakitang mga fireworks pagsapit ng Pasko. Ewan ko lang ngayong na to, etong New Year na to. Ay, ang laki na lubak. Sana lumabas na siya aring araw kasi makulimlim. By the way mga brothers, mamaya na kasi yung Christmas party namin. Kaya eto, nagmamadali na ako. Sobrang busy sa trabaho, wala nang time bumili ng susuotin. Ang hirap pa naman ng motif namin ngayon. Ang motif namin ngayon is 90s and 80s. Yan yung motif namin ngayon. Kaya nahihirapan akong maghanap kung ano yung susuotin ko. Pero mamaya pupunta ako dun sa Megamall. Maghahanap kami ni CIC kung ano yung maganda-gandang damit or babagay. Pero kung wala, bahala na. Kung ano lang makita dun. yung magamit din natin sa
yung magamit din natin sa mga gala natin. Ayoko kasi yung gagamitin yung ano eh, yung damit, isang gamitan lang, pang ano lang, pang occasion lang. Syempre yung magagamit din natin pang araw-araw. Okay. So ito kasing area na to, sinasarado nila to. Kasi may ginagawang skyway. So singit lang tayo. Medyo ingat lang, baka may malaglag na baka. Ay! Hindi tayo makarating sa Christmas party niya. So mga brothers, bali ang Christmas party natin siguro second episode na lang tong video na to. Singit tayo, singit. Excuse me pose. Excuse me pose. Singit lang pose. Okay, ang laki nito. Holy, what is that? Ano yan? Ano to? Huli? Ano to? Ano yan? Banggaan? Okay. Ayoko na makipag-osyoso. Okay, hindi ko alam kung ano nangyari dun eh. Banggaan. Papasensyahan sila eh. Parang mga Chinese yata yun. Kaya pala nag-traffic. Kaya be careful pag nasa daan tayo. Laging ingat, be alert. So mga brother, kakat ko muna tong video. Next update natin pagka nandun na ako. Ciao! Okay mga brother, kita lang mini CIC. So ngayon, naantay pa namin sila papa. Kasi apat kami manunod ng movie. So mamaya, pupunta na rin kami dun sa Motoworld. Mag-check kami ng gloves. Kasi kailangan ko ng gloves para sa motor. So, update ko kayo mamaya. Ciao! So yun mga brothers, nandito na tayo sa Motoworld. Pasok tayo.
Magkano to? Maganda to sa suot ko. Hindi iba to. Mas maganda to. Ito naman 3D na siya. Comedy. Magkano price? Long price. So, malamang nasa 5,000. 5,000 plus na. So mga brother, meron din silang mid seller dito. Sporting Street. Meron dito 150 by 60. Ito yung gamit ko. 150 by 60. Tapos sa harap is 90-80. Ito. 90-80 sa harap. Sporting Street. Mga boots din. Nice to. So meron din sila mga pants dito. Kompleto din sila sa mga box. Pag bumili ako ng KTM, ganitong design yung lalagay ko sa gilid. Magkano yung price? 6,500. Hindi ko lang sure kung set na to. Dami nilang stock. May mga top box sila dito. Tapos meron siyang 2 years warranty. Puro mga GB box yung brand. Okay. So may mga raincoats. Years. Upo ka lang dyan. Ito yung mga paddings sa likod. Protection yun sa spinal cord. Magkano price? Price is 1,750. May makapal, tapos may ito, manipis lang. It's 1,720 naman. So, helmet ko lang, check natin. Oh, nice. 14,900. So dito, check na ako ng gloves. Very soft.
Gandang helmet to ah. Holy. 16,950 AG. Nice helmet. Double visor. Ano yun? Ang gusto mo? 2-3? Magkano pa? Ito gusto mo? 2-3. Hindi ba naka-sale? Oh, ang ganda ah. Tara na. So kung kailangan nyo ng mga jacket, mga brothers, riding jacket, listen, kompleto sila dito sa Pumini. So, ganito yung ginagamit ko, ganito yung design. So that's it. So mga brother, may napili na kami na gloves. Actually hindi sa akin yun, para kay CIC. So manunod muna kami ng sine ngayon, tapos bilhin namin yung gloves after na. So mga brothers, maraming salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe. JESSIEBOY MOTOVLOG. So mga brother, don't forget to hit bell button para ma-notify kayo sa susunod na video ko. So yung next na sa Christmas party namin mamaya, baka part 2 na ng video nito. So maraming salamat, ride safe, and peace!